Thank you so much, our Mayor Sheila A. Galano. And at iwan sa maradong piyesa, apoket i dauluan karatayo awan sa bali ni Mr. Danilo Akdal. Suruten manenti publiko another balse, maestro. Sa panunod na naglasok ka isip mo, nagadumami at sa
Thank you so much, Sir Danilo Agdal. And may I also request the parents of our Majestic Queen Tiara Jen the First, the parents of Angelica Joy, and the parents of April Dawn, our second princess, to lead this piece. So tatlong pares po yung makikita po nating sasayaw sa gitna. So yung mga parents po ng ating Her Majesty Queen and First Princess and Second Princess, you are requested to please get or go to your daughters para isayaw po sa gitna. Sweet Maestro. I'm so sorry. I would like to reiterate. Mga parents lang po pala yung sasayaw po sa gitna. Mga parents ng ating Her Majesty Queen and our first and second princess. Okay, may I request the parents and the parents of Her Majesty Queen and her royal court to lead the next piece. Balsek, ano man, ma'am and sir. Thank you. Surutan apo iti publiko. Sana sumambet ti maleme, anya narigat ti malay.
Thank you very much. And may I request to all the kids, kasi meron po silang inhandang information number. Okay na? So, ma'am, isang information number po muna ng mga bata and then let's proceed sa ating mga dances. So, may I request sa ating mga chikiting to proceed at the center court for your information number. Palapakan po natin yung mga chikiting. O, kung may elderly kanina, ito naman, nire-represent po nila yung mga next generation. Coffee sweet, a rush of nicotine. Honey and tangerine. I like my coffee sweet, a rush of nicotine. Honey and tangerine. I like my coffee sweet, a rush of nicotine. Honey and tangerine. I like my coffee sweet, a rush of nicotine. Hello. May I request to our lovely band to please sing the accompaniment of these kids. Selos daw po, ma'am. So may I request sa ating ma'am and sir to please play yung selos na music because yun po yung sasayaw ng mga bata. So palapakan po natin the R&B and of course itong mga batang masisigla and napakabibo. So yan, selos. Naramdam na yung selos sa edad na yan.
Okay, palapakan po natin yung mga chikiting. Ay, talagang nakikita ko sa kanila yung paglaki ko. Joke lang, maliktad, no? So, at ito pong susunod na pyesa ay pinapangunahan po ni Mrs. Nenita Ramirez Balse Mestro. Nelia Ramirez, sorry. Chacha-kano, ma'am and sir, sorry po. Short notice. Chacha-kano, ma'am and sir. Okay? Papangunahan po ni Mrs. Nelia Ramirez Chacha Mestro. To be followed by everybody. Okay, thank you so much, Ma'am Nelia Ramirez. Okay, this next piece is to be led to us by Mrs. Ana Fe Wamil. Balcha. Balsweet. Ano yun? Balse Mestro.
Okay, this next piece is to be led to us by Mrs. Ana Fe Wamil, Balse Mestro, Suruten Ti Publico. Hello. Ma'am, sorry. CHA kanumo lang. Cha-cha. CHA to the... Cha-cha-cha-cha kanumot lang, ma'am. Okay? Ma'am Ana Fe Wamil is requested and will be leading the next piece. Bal ay Chat-Chagayam, Suruten Ti Publico. Thank you so much, ma'am. The next piece is to be led to us by Sangguniang Bayan member Carmen Sita Sadora. Balse Mestro. Ay, sorry. Tapos na po kanina si Ma'am Menchi. Ito naman po ay papamunahan po ni Sangguniang Bayan member, the Honorable Efren Valdez. Chacha ulit, sir. Ay, balse ka no. Balse, Mestro. Again, Suruten Iti Publico. Balse, ma'am, sir.
Kebamanday to'y marupong po. Nudi ka mapasampit o sa dato'y biyak ko. Pagpapanang lisonas tirabi napagkan sa manet ng happy-happy. Pagbarbarik na kaliyak siya ay may sisyasi. At apukin ka at dakula sisi. No sumangpit ka, di ka agon uni. No agon ko na sikat makiriri. Daytoy tirigat na, no wabong maasawa. Adong parwayan na, tanak kebati ka ongga. At atay laita, asik si puta. Ay napay katintay, daig kipusa. Alya na ganas na, no wabong maasawa. Ang kakamaka, marikat di marimna. Sa kadayaw ka, sikat kagasaka. Tanang matukmaka, mang parang sa karimna. Sa kadayaw ka, sikat kagasaka. Tanang matukmaka, mang parang sa karimna. Apo, may pagpakaamo apo nga ang pegaw awit ta adu pay ti badi na buno dito nga mga baksa nga pulo pay nga saglili magasot upat nga saglili magasot nga sponsoran apo ni Sangguniang Bayan member John C. Clemente. Okay, may I request Mr. Franz Gerald Taben to please draw numbers para i-award dato'y intra nga